Bigla na lamang nagliyab ang van na ito habang nakahinto sa Phoenix Gasoline Station sa Salugan, Camalig, Albay, bandang alas 9:41 kaninang umaga. Batay sa impormasyon, nagliyab ang sasakyan habang kinakargahan ng gasolina. Sinubukan pa itong apulahin ng mga gasoline boy, subalit mabilis na kumalat ang apoy at nadamay maging ang dalawang pumping units ng gasolinahan. Ayon sa BFP Camalig, umabot sa first alarm ang sunog. Alas 9:55 nang tuluyan itong maapula. Wala namang nasaktan sa insidente. Kasi alam kong gasolinahan na yung nasusunog doon sa may pump baga. Nag-expect ako baka lumaki. So, tumawag ka agad ako para at least nandun na yung fire truck. Napag-alaman din na pauwi sa Lanao del Norte ang mga lula ng van na galing Ligaw, Albay nang mangyari ang sunog. Papa namin yung CCTV, papa-review. Baka sakali makita namin yung plate number para malaman natin yung kung ano yung detail ng sasakyan. Ikukuha na lang siguro sa LTO. Nakukuha naman ba yan through ng plate number. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa pinagmula ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.